sa mga gulo na galing sa ibang ibang paaralan at sa mga hurado na kasama natin ngayon. Isang mapagpalang hapon sa inyo lahat. Ako si Basilio, larawan ng isang kabataang naghangad ng maghiwasay na buhay. Isang kabataang nakaranas ng pag-aabuso sa mga gulo. Isang kabataang naging piping saksi sa naranasang pagmamalupit na humantong sa kamatayan ng nakababatang kapatid. Isang kabataang nangarap ng isang maulat na buhay sa hinaharap para sa kanyang pamilya. Isang kabataang nahulila na nabaliw na ilang sisisa. Isang kabataang biktima ng kalasahan ng mananakot na bansa ng Espanya. Isa sa ilang milyong kabataan na ayon sa ating pambansang bayan na si Dr. Jose Rizal ay ang pagkas ng ating bayan. Sinasalamin ng lingkunan ang mga karaniwang sulilain na kailangan malunasan. Ang kahilapan, kawalan ng katalungan, pagkagahaman sa yaman at kapangyarihan, bisyo at epidemya, kriminalidad, digmaan, matapos-tapos na sulitin mo. Sabi nila, paulit-ulit lang daw ang ating kasaysayan. Umuulit ng paulit-ulit. Ikaw, o kayo, naniniwala ba kayo dito? Balikan natin ang ating kasaysayan. Sa loob ng mga nagkataon, ang Pilipinas ang mamamayang Pilipino ay binalot ng takot at pangamba sa kamay ng mananalo. Pinagmalupitan at inalipin ang mga kaliwan sa kanyang sariling bansa. Sa panahon ng mananalo na Espanya ay ipinatupad ang sapilitang pagawa. Gamit ang relihiyong Katolisismo, itinalim sa isipan ng mga Pilipino ang takot sa Diyos at ang labis na paggalang sa mga pride. Gamit ang relihiyon, pinagtibay ang ating pananalig pananampalataya. Pananampalataya ang nagturo sa ating maging masunurin, himig at magpapit. Pananampalataya ang nagbigay ng labis na kapangyarihan sa mga pride upang tayo'y gustain at kamkamin ang lahat ng ating mga yaman. Pagkalipas ng 300 taong pagsasamantala ng Bastila, ay natapos din ang paglulusad. Subalit, natapos na. Sa pagdating ng mga hapon, ay muli na uli ang pang-aabusong naranasan. Pinagbalupitan at inalipin ng mga kababaihan at muli na nubalik ang pagmamalupit at kapihan sa ating bayan. Pagkaraan ng 3 taon ay muling natapos ang pangakos. Pumalik ng mga mananao ay ang mga Amerikan. Kinaibigan ng mga Pilipino, pinangakuan ng tama ng limutan. Binigyan ng kalayaan ang bansa. Ako si Basilio. Matapos ang 13 taon ng mapait na kadalasan, ay pinilit baguhin ang aking kapalaran. Sa tulong ng aking ama-amahan na si Kapitan Chavo, kasabay ng sipag at syaga, ay nagawa kong mga pag-aral ng medisina. Datapot, sa kabila ng maayos na pinalagay niya ngayon, ang multo ng kahapon ay di magatkat sa aking isipan. Ay, hindi na sana sinagay. May magkabit na dalawa ko na masasakit na alala. Ang galing. Umuukil-kil sa aking panig.
sa aking puso ang hindi makakalimang pagpapalusa sa aking kaawa-awang kapatid sa isang kasalanan na hindi niya naman ginawa at naging dahilan ng kanyang kamatayan. Isang pangyayaring pumatid at tuloy ng pawala sa katiwad ng aking mahal na inagsisisa. Ako si Basilio. Nananalay tayo sa aking ugat at katawan ang dugo ni Sita Crispin, dugo sa bisigaw ng katalupan! Ngunit, sisisi niyo ba ako? Sisisi niyo ba ako noon na wala akong ginawa para sa kanila? Ano nga ba ang magagawa ko noon? Wala! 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 Sapagkat isa lamang akong bata noon. Wala akong magagawa kundi maliban sa iluha habang papalaran sila akin. Ngunit iba na ngayon. Hindi na ako batang aslit. Pagkalipas ng 13 taon, ay muling nagnaknak ang sugat ng mahapon. Kasabay sa pagkakalipas sa aking pagkakapit, bumalik sa gumita ang lahat ng pakigatiyang sinabi. Nananginig pa rin ba? Hindi na. Hindi na! Tapos na ang aking pagbubulag-bulagan. Alam ko na walang magagawa ang magawa ng mahala bilang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ako ay makikipaglaban. Ang maliliit kong kasaysayan ay magiging bahagi na lang ng aking nakaraan at magsisilbing gabay sa aking pinapangarap na hinahanap. Ako si Basilio, muling papawal upang ipaglaban ang bansa ko, pinag-alam ng sugat ng tabo, bangunguna sa pagbabago sa kinabukasan ng bayan ko. Ako si Basilio, isang kabataang Pilipino na bumuhuli ng pangalap, pinagtibay ng masasakit na kalanasang lumipas, gagamitin lakas ang kapiyang dinanas tungo sa pinapangarap na bukas. Kabataan, masdan niyo ang inyong sesay. Suriin niyo at ituin niyo ang pagkakamali ng ating nakaraan upang hindi na muling maulit pa ang kakayang naranasan. Kumilos ka at baguhin mo ang kasalukuyang kalagay ng ating tipunan tungo sa mas maayos na buhay. Sapagkat ang lahat ng bagay ay magkakaugnay. Ang kasalukuyan ay ang guma ng ating nakaraan. At ang lahat ng nakasulat sa ating kasaysayan ay magsisilbing gabay sa ating kinabukasan. Ako si Basilio.